Hello, what's up sa inyo mga idols? Me again, Akosibenz TV and welcome back po sa ating channel. So ayun, for today's video mga idol, ikakabit na natin yung ating SDR na rim kasama nung small hub na kinabit natin. So ayun, but before that mga idol, kung bago ka pa lang sa ating channel, subscribe mo na yan. Like mo na din tong video na to, click mo na din yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong video. So ayun ang idol, huwag nating patagalin. Let's go! So ayun mga idol, ina-align na yung rimset natin. So ito pala yung gamit natin na hub. Yan, Titan hub na PZTech yung tatak niya. So ito yung nag-align mga idol, poging-pogi yan. Gwaputan niya managalay. Few inches later. Bale yun mga idol, tapos na natin siyang ipa-align ano. Pinakabit ko na rin yung gulong natin, tsaka yung disc, tsaka yung sprocket. Bali ang size pala ng gulong natin is 50 by 100 V-rubber. Sa harap naman 45-90 mga idol. And ito pala yung gamit natin na hub mga idol. Ang brand pala nito is PZTech. PZTech mga idol. Small hub chrome. So nabili natin siya sa halagang 2,500 mga idol. Mga idol, chrome siya. And ito pa pala mga idol, sa mga balak mag small hub din, tips ko sa inyo, bago nyo ilagay yung mga bolts, lagyan nyo siya ng shoe glue. Ito nilagyan ko to ng shoe glue kasi yung iba kumakalas ito mga idol, itong mga allen bolts nya. So lagyan nyo siya ng glue, okay lang naman siya, maalis pa din pati sa likod mga idol. Gawin nyo, bago nyo siya ikabit, lagyan nyo siya ng glue para hindi kumalas. So ayun, may mga glue pa siya mga idol So ayun, samahan nyo ako, ikabit na natin mga idol. Ito pala yung smash natin mga idol. Dito natin ikakabit yung rimset natin. Bali ayun mga idol, ang ginawa pala natin dito para maisalpak natin yung bowl type na disc, kasi pang rider tong hub natin. Itong hub ay disc natin is pang wave. So ang ginawa pala natin para magpantay siya sa tapaludo natin is nagtabas tayo dito sa may shock para umabante siya doon. Mga idol, pasensya na kayo, hindi maayos yung pagtabas. Hindi ko na rin naipakita sa inyo kung paano natin tinabas, pero ang ginamit ko lang dito is grinder. Ayan, ginrind natin tong shock natin mga idol para sumakto siya, para magpantay siya mga idol. Ito pala yung gagamitin natin na spacer mga idol. Ito yung nakakabit dati dun sa Yasaki hub natin, pang wave mga idol. So ang ginawa natin is tinabasan lang natin ng konti dito para magpantay siya. Lalagay din tayo nito mga idol, spacer na maliit. So ito is galing sa bearing mga idol, tinabas lang din natin.
So ayun mga idol, nakabit na natin tong harap. Saktong sakto siya mga idol. Free wheel. Convert lang mga idol. So pang rider tong hub natin. Itong shock natin is pang wave. So nagtabas na lang tayo sa may bracket para mag-align siya mga idol. Bali ito naman yung magiging spacer natin sa likod mga idol. So nagtabas lang pala ako ng bushing na ganito. Yung mga idol, nagtabas lang tayo. So yun mga idol, ikakabit na natin yung sa likod naman. Sana hindi na siya mahirap papasok.